Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Great day mga bossing! So matapos ng mga walang humpay at pagsusulit ko sa Chibugan nitong nakaraang mga Noche Buena, Medianoche, isama na rin natin yung reunion. Sasabak tayo para sa unang ride ko ngayong taon. At long ride ito mga bossing. At di ako magso-solo ride ngayon dahil makakasama ko si Bossing J, aka Budik, na isa sa mga original na kasama kong pumapadyak mula nung nagsimula akong magbike ng malayuan. Kilala nyo naman ako mga bossing. Sa tuwing may kasama ako sa long ride, ay binibigyan ko na ng partida yung kasama ko. Ang angas mo ah! Kaya pumapadyak na ako mula sa amin, papunta sa kanilang bahay kung saan doon magsisimula ang aming ride. 16.5 kilometers lang naman mga bossing. Yakang ka. Okay. Tara! At dahil late na akong dumating, diretso padyak na kami kagad ni Boss Budik. Napagdesisyonan namin na sa Santa Rita Eco Park kami pupunta, kung saan mula dito sa meet-up namin ay nasa 16.4 kilometers. Good luck talaga sa akin mga bossing. Bali 32.9 kilometers na non-stop padyakan na yon mula sa amin, tapos naka-road bike pa tong kasama ko. Huwag kayo iiyak.
pagdating natin dito sa may tulay ng Bacolod, magwawakali tayo papuntang Eco Park. Dito, medyo pumipitik na yung mga binti ng Tito Jack ninyo. Nagsisimula na kasing manlaban yung mga ham at kakanin na kinain ko nung Pasko at Bagong Taon. Yun, nakarating din. Akala ko hindi na matatapos yung kalsada mga bossing. Bali, water break muna kami tapos padyak na pabalik. Hindi pa pala kami uuwi mga bossing. Mag-aalmusal pa pala daw kami sa McDonald's sa Capital Town San Fernando, kung saan mula dito sa Eco Park ay nasa 11.8 kilometers. Nakapagpahinga naman na ako, kaya G, sige laban, bahala na si Batman. Bogchi na mga bossing. Kinilala bilang pinakamalaki nilang brand sa buong Pilipinas itong McDonald's sa Capital Town dito sa San Fernando, Pampanga. Nag-open ang branch na ito noong ika-7 ng Disyembre taong 2020. Pang-16 na McDonald's branch ito na pag-aari ng Mega World at may mahigit na 2,200 square meters yung sakop nitong lote. Meron din siya sariling park o ang tinatawag na McDo Park kung saan maraming spots para sa mga Instagrammable at pang Facebook nyo na photoshoots and selfies. Naging isa na rin kilalang landmark ang McDonald's Capital Town dito sa San Fernando, Pampanga. Lalo na sa mga kapwa natin siklista na pumupunta dito para magpahinga, kumain, at mag-picture-picture na rin. Ito kaya yung mabunot mo sa exchange gift ng mga bossing. At dito ko natatapusin ang ating video for today mga bossing. Sana nag-enjoy kayo dahil nag-enjoy din ako sa ride na ito kasi
after almost 2 years ay nakasama ko ulit sa pagbabike si Bossing Budik. Looking forward ako at muli kami makumpleto sa mga susunod nating ride. Lagi natin tatandaan mga bossing na walang malayo o mahirap na ride kapag kasama ang tropa. Para sa akin, enough reason na ito para ma-enjoy ko ang ride. Hindi ko nga lang sure kung may enjoy ko ang ride ko pa uwi. Marahil sa mga malalakas at mas bata, malapit lang ito. Pero para sa Tito Jack nyo na wala na namang practice, good luck and God bless na lang. Ay, teka, bago ko makalimutan, bilang ko na ng pasalubong si Mrs. Paborito niya to eh. Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na laging nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kits! Bye-bye! Ito yung nakadali sa gulong ko.